nandito naman tayo ngayon. Magbibigay tayo ng update dito sa Bicol. Nandito tayo ngayon sa Barangay Maangas, Presentasyon, Camarines Sur. So hindi po masyadong nadaanan dito ng bagyo, guys, kaya yan, madami pang dahon ang mga punong kahoy. So ipapakita ko sa inyo, guys, ang baybayin ng Maangas, Presentasyon. Dito po ito sa Bicol. Ayan, marami pong mga naliligo sa dagat tapos ng bagyo. Wala po ngayong mga mangingisda dito sa tabing dagat. Lahat po nakagarahe ang mga bangka. Ayan, mga naliligo sila dito, guys. Alright, welcome dito po sa Barangay Maangas, Presentasyon, Camarines Sur. Medyo kumakalma na po ang dagat. Dati po kanina ay napakalakas ng alon. So napakalinis po ng dagat dito. Ang dagat po dito ay madaming pebbles, mabato. Maglalakad-lakad po tayo dito, guys, ngayon sa Barangay Presentasyon, Camarines Sur. Ito po ang Barangay Maangas. Ayan, napakita ko sa inyo dito ang mga bahay. Hindi naman po masyadong naapektuhan ng bagyong Opong ang aming lugar dito sa Bicol. Makikita nyo ang mga punong kahoy ay hindi man lang nabalian ng sanga. So guys, ang Agirangan Island, yan po ang isa sa mga magandang isla dito sa aming lugar. Tingnan natin dito ang mga kabahayan sa Barangay Maangas, Presentasyon. So ito, guys, ang update dito sa Bicol. Ayan ang mga bahay dito. Ito po ay barangay na napakalapit sa tabing dagat. Ayan, ang ganda po dito. So kung makikita nyo ang dahon dito, so hindi po kami dito nadaanan ng sentro ng bagyo. Hangin lang po at medyo malakas na alon. Ayan, guys. Background natin. Ayan, shoutout sa ating mga viewers. Ayan, nagdalo tayo dito, nag-deliver tayo ng kalamansi, guys. Nagtinda tayo ng kalamansi sa bayan ng Maangas, sa Barangay Maangas, bayan ng Presentasyon. So madami tayong na-harvest na kalamansi, kaya nag-deliver po tayo dito sa coastal area. Guys, ang kabundukan, bundok po ang palibot nito. Kaya yung hangin lang galing dito sa dagat ang medyo malakas. Pero ito pong barangay na ito ay tago sa hangin kasi napapalibutan po siya ng bundok. Napalibutan siya dito ng bundok. Kaya safe na safe ang barangay na ito, guys. Napakadami ng tao po dito. Ito sa pinakamalaking barangay dito sa bayan ng Presentasyon, Camarines Sur. Dagat dito, pebbles na makikinis ang buhangin dito, guys, mga pebbles. Ayan,
So yung dagat, hindi na masyadong malaki yung alon tulad kanina. Sobrang lalaki ng alon. So may nakikita na tayong pumalaot. Meron ng isang bangka kung nakita. Siguro namimingwit na yon kasi medyo kalmado na ang dagat. Papakita ko sa inyo ang sentro ng Maangas. So ito guys ang sentro ng Barangay Maangas. Presentasyon. Isa po ito sa tahimik na lugar. Ayan, meron silang babala. Ang pagtapon ng basura. Ito guys ang mga sasakyan dito. Padjak. Ano guys ang taxi di sa Maangas. Nagakot sila ng buhangin. Ito guys ang kanilang parking area. Ayan ang mga bangka dito. Nakaparada pa yung bangka dito sa covered court kasi nag-prepare po sila noong bagyo. So hindi naman buti na lang po at hindi lumakas dito sa amin. Kaya wala pa pong mga tawag dito, wala pang pumapalaot yung mga mamimingwit. Hindi pa sila nagbababa ng kanilang mga bangka. Nandito pa guys sa tabi na sa itaas yung mga bangka. So ito guys yung kanilang daycare center ng Barangay Maangas. Ito naman ang presentasyon water supply system, opisina. Maglalakad-lakad tayo dito guys sa sa sentro. Kita ko sa inyo, ito yung mga bangka dito. Dito guys ginagarahe yung mga bangka na pinoproteksyonan sa bagyo. Yan, napakasimple lang po ng dito buhay. Karamihan po dito mga mangingisda. Ayan yung mga bangka nila. Nandito pa sa tabi. So siguro bukas pa nila ito ikakabit. So tinanggal po nila yung mga katig. Ayan, tinanggal nila yung mga katig, yung mga kawayan nila para i-safety nga sa bagyo. Yan, nakatali pa po yan. Nakatali yan para hindi tangayin ng hangin. So marami po yan pa, mga bangka po yan. Yan ang mga bangka dito. Nakaparada sa tabi ng daan. So ito guys ang Maangas Elementary School. Yan nasa kabilang bakod ang Maangas Elementary School na ngayon po ay hindi naman po naapektuhan ng bagyo. Makita niyo yung puno ng mangga, hindi nga nabalian ng sanga kasi po hindi naman ganun kalakas ang dumaan na bagyo dito sa Camarines Sur. So ito guys ang Maangas Elementary School. Dito po yan sa bayan ng Presentasyon. Presentasyon Camarines Sur. Ayan guys, Maangas Elementary School, Parubcan District. Ayan o. So hindi po naapektuhan na masyado kaya siguro sa Lunes ay meron na pong pasok dito. Yan ang ganda po ng kanilang paaralan. Napakadaming punong kahoy. Napakalawak ng kanilang playground. So ito guys ang pinaka-sentro ng Maangas. Ayan, napaka linis po ng kalye dito. So doon po sa dulo ay dagat na.
Yan, libot-libot tayo dito. Yan guys, nagbenta tayo ng kalamansi dito sa coastal area. Kasi medyo mahal pa dito ang kalamansi. Doon kasi sa may sa amin po ay murang-mura na. So nag-deliver tayo dito para medyo magkaroon tayo ng income. Nag-harvest po tayo ng kalamansi, lemon. Yan, at nag-deliver po tayo dito sa barangay Maangas Presentasyon. So dito po ang bentahan pa po ng kalamansi pag papunta sa tindahan, 25 pesos pa po. Yan, 25 pesos po ang benta dito ng kalamansi. So meron tayo dyan dalang ilang sakong kalamansi para ibenta dito sa coastal area. Kasi dito po ay kulang po ang may tanim ng lemon. Kaya dito ang ating target na mga customer. Ayan ang mga bangka dito. Nakapark sa tabing daan. Ayan ang mga bata dito, naglalaro sila. Yan, magano pa tayo guys, mag-deliver pa tayo ng lemon. Shout out kay May Cyril. Ayan o. Shout out kay May Cyril. So ito na guys yung natira nating paninda. Ito yung mga paninda natin. Ayan guys, so ito ang kalamansi. Ayan o. Pa. Isang sako pa yan. Dalawang sako lahat o. Meron pa doon sa sasakyan. So yan ang tinitinda natin dito. Ayan, nagdi-deliver tayo sa mga tinda-tindahan ng mga kalamansi. Meron tayong maliit na kalamansi farm. Pinagkukunan natin ng income. Yan, medyo mura ngayon dito guys sa Bicol ang kalamansi. Kaya hinahanapan natin ng medyo mga maganda-gandang buyer para magkaroon tayo ng income. So pinitas ko ito nung nakarang araw. Ayan, may tangkay pa yan guys. Ang purpose nito para magtagal po ang buhay ng kalamansi. Kaya meron yan dahon. Ayan po ang sikreto sa pagpitas ng kalamansi, para kahit ilang araw na siyang napitas, hindi po basta-basta na lalanta or natutuyo agad ang bunga pag meron siyang tangkay. Ayan po ang may-ari ng tindahan, si May Cyril. Saan ka na ako, mangga? Parang muna naman kaya window. Sabi mo may dalang suwa. Alright guys, yan, quick live tayo dito sa Barangay Maangas. Thank you guys for watching. God bless everyone. Baka may order sa inyong kalamansi dyan, mag-message lang po sa akin. Yung mga naghahanap dyan ng pantanin na kalamansi or bunga, magsabi lang po kayo, meron po tayo nyan. Yan guys, thank you for watching.